Hi mga friends! Welcome back to my YouTube channel. It's Dabawen yung saan. For today's video, as usual, tuturuan ko kayo ng tutorial about sa pagda-download ng mga sound effects. Okay? So ito, sobrang dali lang, sobrang bilis lang gawin. Okay, wag na nating masyadong patagalin to. By the way nga pala, yung sound effects ay nakakatulong to para sa mga vloggers like dagdag kwela dun sa video and para magets mo agad yung content nila. Okay? So, ngayon, punta ka sa YouTube. Ayan. Then, search mo dito yung kung ano yung gusto mong sound effects. Like, for example, sa akin ay I love you. And then, pag nag-search nga pala kayo, lagyan nyo ng sound effects sa dulo. Like, for example, I love you sound effects. Okay? Then, click natin tong sound effects. Ayan. And then, ito yung napili ko. I still love you! So, yan okay na siya. Yun na natin ida-download natin. Tapos, ang gagawin natin, i-share natin. Tapos, copy link. And then, i-hide natin to. Punta tayo ngayon sa browser. Yan. Tapos, dito sa browser, type nyo lang yung MP3 juice. Yan. And then, yung pinaka-unang result, yun yung pipindutin nyo, yung free MP3 downloads. Ayan. So, ipipaste natin dito yung kinapilink natin. Then, search. Okay. So, gagawin natin, ida-download natin ngayon. Okay. Download. Okay, pag ganito, okay na yan. Saglit lang to dito pag nito-download ka. So, ngayon, titingnan natin kung nag-save siya doon sa storage natin. Sa play music mo. Tapos, sa library. Tapos, songs. Yan. Tingnan natin yung I still love you. Ayan. I still love you! O, di ba? Digit na digit to. On the spot. Now na agad, di ba? Pwede mong i-download yung mga sound effects na gusto mo. Okay? Pero, iwas din tayo sa mga copyright. Baka kasi makopyright tayo eh. Sa susunod na vlog ko, ituturo ko yung paano maiwasan yung copyright. So, yun lang. Sana may naitulong ako sa inyo kung paano mag-download ng mga sound effects. No? So, yun lang. Bye-bye!